Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Umabot sa 75,782 families o katumbas ng 246,745 na individual ang naapektuhan ng Bagyong Paulo sa Central Luzon. Ito ay ayon sa ulat ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRMC3. Batay sa Situational Report o SITREP number 6, umabot sa 305 barangays ang tinamaan sa 7 lalawigan ng rehiyon dahil sa malakas na ulang dala ng nasabing tropical cyclone. Nasa 677 pamilya o 2,173 katao ang inananatili sa 25 evacuation centers sa lalawigan ng Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Zambales at Tarlac, habang 1,800 at 20 pamilya o 4,953 katao ang naserbisyohan sa labas ng evacuation centers partikular sa bayan ng Kasiguran, Dilasag, Dinalungan at Maria Aurora sa Aurora, Cabanatuan City, Nueva Ecija at San Felipe, Zambales. Sumailalim sa preemptive evacuation ang 1,080 pamilya o 3,242 individuals mula Baler, Kasiguran, Dilasag, Dinalungan, Dingalan at Dipakulaw sa Aurora sa pagdaan para maiwasan ang panganib sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Paulo. 2 bahay na italang partially damaged sa Dilasag, Aurora. Aabot naman sa mahigit 2 milyong pisong halaga ng tulong na ipabot mula sa mga apektadong pamilya sa iba't ibang probinsya ng Central Luzon. Samantala, naibalik na ang supply ng kuryente sa barangay Dinadiawan at Calaucan, Dipakulaw, Aurora at may tubig na rin sa Dingalan, Aurora. Normal na rin ang linya ng komunikasyon sa Kasiguran. Sa ngayon, walang naitalang pinsala sa anumang infrastruktura at sa sektor ng agrikultura. Humupa na rin ang baha at lahat ng kalsada sa rehiyon ay passable na. Wala rin naitalang casualty sa pananalasa ng Bagyong Paulo. Ngayong umaga, mula Red Alert, ibinaba na sa Blue Alert status ang RDRMC at mga local DRMs batay sa inilabas sa Memorandum Number 92. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.